Hi guys! For today's video is pakanan tayo kidlat. Ayan, kakananing titer na. Ayan, niready ko na yung pamangan, no? Ayan, habang busy ang mamangan ko yung titer, no? Ngayon, ilawin tayo kung makanan nyo ka-excited kapag mamangan nyo. Anong ka-cute, guys. Ayan, niready ko pa. Pweta pa ng movies, no? Sigurado makause yun. Lenye, sobrang excited, no? May bugpang mga nabong kakanan, no? Pero sobrang kaganang mangan. Ayan, masakit pa kanan. Nga na kayo. Hindi niya, manggiligit siya po. Pag may dininan magad, manggiligit siya. May bug na kapang kanan. Lagi ang mamaligwa kapag mamangan nyo. Bisa yang bisa. Diyos ko, may maya pa kanyo, no? May maya ko. Kamana. Oh, pakalawin ako pang mawak po. Tangin may agad sinbuanan, no? Sabi nga siguro, kabagal naman yung bunin na yan. Makanya niyang mamangan ni kidlat. Kailangan may lituan-lituan bagya. Siyempre guys, na-ready ko na rin ang danom, no? Poto sakali bigla mabaknal yun. Ayan, no? Sobrang tako na wag pilalo wag gama no? Kakana, no? Dahil niya wag pangabilis ng mangan, boy na subo mo subo. Wala mo, manggiligit siya po. Pagkatang yung may agad si buwanan, manggiligit siya. Dahil mag-headbang niya pa habang mamangan nyo. May bug na subo itang buong pinggan. Kulang na mag-swimming ikatang pinggan, no? Lewe din, oh. Ay, Diyos ko, niyang ikit nandito ka na mo, may gwalayo. Dagdagan me, ano siguro. Anyang balo ng painuman ko na, biglayang migwala. Ay ta, dodo. Kaya rin ng mengan show, ball yung dodo. Anya na karagul. At itapin guys, knockout na yago.